What's up mga kametal? Good morning mga kametal. So ngayong umaga mga kametal is magre-repair muna ako ng earth ground, no? So ito yung earth ground. So ito mga kametal is yan, nasusunog na yung ano, yan, kumbaga kailangan ng palitan. Sunog na yung cable, welding cable. So one zip na gamitin. Tsaka malambot na yung ano niya, yung spring niya sa loob, malambot na yung spring niya. Tsaka itong isa rin, ganyan din. Hindi naman, hindi na nagabalik. Ano na yung spring, sira na. So ngayon papalitan natin yan. Ito yung bago. Papakita ko sa inyo mga kametal kung paano palitan yan. Siya. Kailangan natin na lagarin bakal para putulin yung cable.
Bago na ulit. Ganun lang guys, magpalit ng bagong ground clamp. Guys, pit-pitin natin to lagi para ano, hindi siya madali mag-init, kasi ito madali mag-init pag medyo maluwag ito, kaya laging pitpitin natin ito. So yun lang muna guys ang i-share ko sa inyo. Maraming salamat sa suporta nyo guys. Shout out kay Kametal TV, Yo Punyako TV, RD Di Guzman,